Hello mga sangkay, hello everyone, welcome to my channel. Ngayon ay pupunta po ako sa doktor at mayroon akong appointment at papakita ko sa inyo yung lugar na dinadaanan namin para makita niyo po yung ganda ng Cologne dito sa Germany. At pagkatapos po namin sa doktor ay dadaan po kami sa sa OB at bibili tayo ng mga punla para sa garden natin. Enjoy watching po. God bless. Dito na po tayo sa OB mga sangkay at bibili na po tayo ng mga punla at saka lupa para doon sa aking mga halaman na namumulaklak kasi kailangan ko na magbalit ng lupa doon sa beds. So maganda dito sa loob at marami silang mga napakagandang mga bulaklak para sa spring. Kasi spring pa lang po dito sa amin ngayon. Ang gusto kong kasing bilhin yung iba na halaman pero masyadong maaga pa sa ngayon kaya punla lang muna yung ating bibilhin para maitanim ko dito sa loob. So yan po mga sangkay, ang ganda ng mga bulaklak dito. Sana nagustuhan niyo yung aking video na ito. Maraming salamat sa panonood, hanggang sa susunod ko na lang ulit na vlog. Bye! God bless you all. Thank you for watching.